nakaya pala namin ni Kuya. O, kaming dalawa lang. Ayan, kayang-kaya. Ayan, extension tayo sa ating kasaba. Ayan. Tapos ang kalahati ay black beans. Ayan. Nakagawa kami ng isa. Okay, that's it guys. That's it for today. That's it for today. Okay. Ayan. Ayan, uwi muna kami ni Kuya. God bless the farmer. Dan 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 dan. Oh, di ba? Yan, no farmer, no food. Salute to the farmer na lumalaban sa init, sa sikat ng araw. Nagtatrabaho sa init ng araw. Salute to the farmer. Yan. Saludo kami sa inyo. Dahil kung wala kayo, walang makain ang lipunan. Ay, salute wa. Salute. Salute. Yan. Yan, ligpit na kami guys dahil uwi na kami at that's it. Babalik pa ako dito para itanim yung mga nasobran nating mga punla ng balanghoy. Ang ating balanghoy. Yan, babalik ako dito. Yes, uwi na kami.